the book of Matthew chapter 24, even the very elect, they shall be deceived. Kahit yung mga napili na, kung hindi po siya nag-ingat, siya po ay madadaya. Sapagkat may mapatarayang espiritu po. Tatandaan po natin ito yung sinabi ni Jesus Christ. Na tayo po ay minsan nilinis na. Yung sisidlan ay malinis. Pero kung mag-alala po yung espiritu na yan, at tinitignan niya kung malinis na at may pagkakataon pang pumasok po at magdala siya ng itong espiritu na mas matindi pa sa dati, magiging worse. Kaya marami pong nadadaya. Kaya kailangan po, mag-ingat po tayo. Kasi very critical ang ating panahon. The last of the last days. Kaya nga ang Lord po ay nagwa-warning lagi. Itong lockdown na nangyari, this is a warning all over the world. Bago darating ang Lord, lagi siyang may warning. Even on the days of Noah. 120 years na kinonstruct ni Noah yung arko na pinagkatiwala ng Diyos sa kanya. 120 years din siyang nangaral. Pero ano lang ang naligtas. Kaya sabi po ng Bible, ang panahon natin ay kagaya ng panahon ni Noah. Kaya kailan matalino po ang mga anak ng Diyos. A wise man. Ang wise man daw, siya po ay nakikinig, sumusunod, at ang kanyang bahay ay naitatag sa ibabaw ng bato. The foundation of his faith is on the rock. And the other rock is the Lord Jesus Christ. Because He is the rock of all ages. Pag sinabing He is the rock of all ages, siya po yung bato sa lahat ng panahon. Maganda yung kalagayan mo, hindi maganda yung kalagayan mo, may problema ka, may dahil ka, may ininda ka sa buhay, but the rock, He is the rock of all ages. Alam niya yan, at kaya kanyang tukunin. Kaya, sa umagang ito, our topic is the bread of God. Kadalasan po, naririnig natin the bread of life. The living bread. Pero this is the bread of God. In the book of John chapter 6, verse 30. For the bread of God is He who comes down from heaven and gives life to the world. Diba? Bumaba mismo. Siya mismo ang bumaba. Yung tinapay ng Diyos. Ang kanyang layunin para magkaroon ng buhay ng ang sanlibutan. In the book of John chapter 1 verse 4, in Him was life, and the life was the light of men. And the light shined in the darkness, and the darkness comprehended it not. Ibig sabihin na sa kanyang buhay. Kaya pag nailangan kayong buhay na yan, naliwanagan ka sa dati mong kalagayan na madilim at maliwanag na ngayon, kailangan nandiyan ka sa liwanag. Wise ka pag ganyan. Because you know how to discern bad or evil. Good or bad. Diba? Matidiscern mo. Kasi may ilaw ka eh. Ay, ito masama ito. Ayaw ito ng Diyos. Meron kang patnubay eh. May banal na espiritu ka. May salita ng Diyos ka. Kinumpleto po tayo ng Diyos. Hindi po tayo iniwan ng Diyos na luhaan. Kaya nung nasa cross po ng Calvary, it is finished. Tinapos niya lahat. Binigay niya yung salita ng Diyos, binigay niya yung kanyang sarili, bumabaptis po siya. Hallelujah! Binigyan niya tayo ng banal na espiritu, binigyan tayo ng man of God. Hindi na nagkulang ng Diyos. Kaya kung napahamak ang tao, hindi dahil sa Diyos, dahil sa tao. Choice niya yun. Because man has his own will and man has his own choice. Palakpakan natin. Kaya, dito po, papag-aralan natin kasi communion po ngayon. At in the book of Psalms 70:24, ito po yung nagpaulan ng mana ng Diyos. Naghanap po sila ng pagkain sa wilderness. At pinangalan sila ng mana na hindi alam ng kanilang mga ninuno. Kaya ang sabi po roon, had rained down manna on them to eat and given them of the bread of heaven. Binigyan po sila ng pagkain ng anghel. The food of the angels coming down from heaven. Sila po ay wala naman pong food processing po sa wilderness.
Paggabi, wala naman pong ilaw at record doon at Meralco. Wilderness po yun eh. Wala pong basic needs doon. Ang nagbigay lang sa kanila, ang Diyos mismo. Ang kanilang kaagapay. Kaya pinakita ng Diyos sa kanila. No? Na ito po ay galing sa langit. At hindi po of Deuteronomy. So He humbled you, allowed you to hunger, and feed you with manna, which you did not know, nor did your fathers know, that He might make you know that man shall not live by bread alone, but man lives by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Bakit niya sinubukan sila na magutom? Intentionally. Para bumaba po sila. Para makita nila yung kanilang pagkatyaga at makita ng Diyos kung ano yung kanilang saloobin. So He humbled you. Kaya minsan yung nangyayari sa atin, no, mananampalataya na tayo, doon natin nare-realize bakit ganito nangyayari sa atin. Kasi meron na tayong awareness. Naliwanagan na tayo, meron na tayong kamalayan. Dati po kasi yung ginagawa natin, hindi tayo aware. Kasi bulag po tayo at nasa darkness po tayo, darkness side. Kasi wala pang ilaw, hindi pa dumarating yung habag ng Diyos. Kaya pag dumating ang habag ng Diyos, you must treasure it. Ingatan mo yan. Kasi ang demonyo ay demonyo. Satan is like a roaring lion. Siya po ay umatungan ng Diyos. Naghasik, ansik, hindi, di ba? Naghahanap siya ng sisilan. Naghahanap siya ng tutoksuhin. At hihilahin muli para kanyang buhay ay mapunta uli sa kapahamakan. Inaliwanagan na po tayo. Kaya yung mana na yan, hindi alam ng kanilang mga ninunod that He might make you know that man shall not live by bread alone. Saan natin makikita po yun? Hindi po kung Matthew chapter 4 verse 4. Kaya nung tinukso ang ating Panginoon sa pamagitan ng bread, nagutom po siya. Kaya sabi ng demonyo, you are the Son of God. Command this stone to bread. Kaya kinot niya yan ng ating Panginoon, man shall not live, it is written. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Mga salita ng Diyos na namumutawi o lumalabas sa kanyang mga bibig, sa kanyang bibig. Kaya napakalaga po ang salita rin. Mula ngayon, magnilay-nilay po kayo at magbulay-bulay kayo na meron tayong bawat salita ng Diyos. Bawat paksa at bawat kabanata at bawat persikulo ng salita ng Diyos ay napakahalaga. Kaya sabi nga ng Book of Matthew, huwag niyong ibibigay yung yaman sa mga baboy. Kaya pag ginapakapakan nila, tinurap-yurakan nila ang salita ng Diyos, huwag niyo silang papansin. Yaman po yan. And everybody say amen. Kaya sabihin mo sa yung are you poor? That is our Sunday plus Sunday. You are not poor. You are not poor because God is with you. Are you poor and needy? Yes, I am poor and needy because I need God. Pero kung kailangan ko ang Diyos at ang Diyos ay nasa akin na, ang yaman ng ating Amang nasa langit. Tayo yung tagapagmana. Kaya huwag ka malungkot. Amen? Pero mo, nandiyan lahat ang privilege sa'yo. Pinangaral ni Pastora yan, yung privilege. Alapangan natin ang Lord. In the book of John chapter 6 verse 33 and 34. Number 1. For the bread of God is He who comes down from heaven and gives life to the world. Kasi bumaba siya eh. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish, but have an everlasting life. Amen. Life. Kaya nung bumaba po siya, nagkaroon ng liwanag, nagkaroon ng buhay, ang lahat ng nilalang sa buong mundo. Kaya nga yung pinanganak po siya eh. Tagsa-tagsa ng mga anghel, nakita ng mga pastor. Kapayapaan! Di ba? Sapagkat pinanganak
ang anak ng Diyos, ang tagatubos ng kasalanan ng sanlibutan. Dumating ang Emmanuel, which interprets God is with us. O kaya nung nandito si Jesus Christ, payapa ang buong mundo. Amen? Kasi nandito mismo yung prinsipe ng kapayapaan. 33 years. More than 33 years. Payapa ang mundo. Eh, nung nag-resurrect na siya, siyempre, maraming gustong magiging Kristo, di ba? Siyempre, nawala na siya. Kaya sabi niya, mag-ingat kayo. Maraming nilitaw na bulaang propeta. Maraming nilitaw na bulaang guro. Maraming nilitaw na bulaang turo. At maraming nilitaw na bulaang Kristo. Huwag kayong basta maniwala na si Kristo ay nandito, si Kristo ay nandyan, at si Kristo ay nandoon. Asan si Kristo? Si Kristo ay nasa kanyang salita, si Kristo ay nasa atin, nasa ating isip, nasa ating buong katauhan. Amen. Yun ang faith of God. Thank you, Lord. Palakpakan natin ang Lord. Verse 24. Then they said to him, Lord, give us this bread. Always! Gusto namin ito, Lord! Kasi galing sa langit. Para hindi na kami, hindi na kami magugutom. Gusto ba natin yan? Pagkakamtan natin yan. Lord. Hindi. Kasi bibigyan na naman tayo ng katalinuhan ng Diyos. Alam niyo, katalinuhan ng Diyos, hindi kayang kayaran ng isang mundo. Kaya pag pinakukuha kayong mga katalinuhan ng Diyos, tago niyo yan. Hayaan niyo na isang araw, magagamit nyo yan, pag-ugutan nyo yan sa mapatuto nyo sa buhay. Pero mo sabi ng mga tao, kung ikaw yung bread of God na bumaba at magbibigay ng buhay, gusto namin yun. Lagi. Gusto namin yung bread na yun. Always. Number 1. Ito na. Kanina, bread of God. And Jesus said to them, I am the bread. Ako, yung tinapay. He who comes to me shall never hunger, and who believes in me shall never thirst. Dalawa po yan. Ang lahat ng lumalapit sa akin ay hindi magugutom. At ang nananampalataya sa akin ay hindi na mauuhaw. Pero mo, kanina, bread of God, ngayon, kailangan nila yun, nagpakilala na siya eh. Yung bumaba na galing sa langit, yun yung bread of life. I am the living bread. I am the bread of life. May living pa dyan eh. 2 beses na binanggit ang bread of life at ipinakilala niya yung living bread. Siya rin yun. The bread of God, the bread of life, the living bread. Siya rin yun. Wala na iba. Yung iba naghahanap pa eh. Naghahanap pa ng ibang bread eh. Kaya yung iba natatanso eh. Ang hinahanap nila yung bread na pansamantala. Ang tunay na bread, makukontento ka sa buhay mo. Kaya na tamang-tama lang yung lumarating sa iyo. Kasi, yung nangako at yung bread na yon na nasa atin at mamaya magkukommunion po tayo, yun yung buhay. Alalahanin natin yung kanyang kamatayan. Yun yung buhay ng bread. Kaya yung ating soul nakukontento. Kaya pag nagpuri tayo at nagpasalamat tayo sa Diyos, lumalakas po. Kasi nandito yung bread of life sa ating mga buhay. Amen. Thank you, Lord. Ang panahon ngayon, pandemic, ano pang kailangan natin? Pati bread of life. Ubus na kay Yuda eh. Ang problema na rin ng pamahalaan. Eh, yung ating kakayanan na dumiskarte sa buhay, yung dumarating, minsan talagang tama lang eh. Kaya wala kayong pang gagawin. Ang magkukompleto ng kakulangan natin ay ang Diyos. Amen. Oo. Amen. Siya ang lahat ang kompleto. Siya ang kakumpletuhan ng ating buhay. He is the fullness of our life.
Siya yung kakumpletuhan. Kaya pag nandyan si Jesus Christ, kumpleto ka eh. Amen. Oo. Kumpleto ka. Hindi ka kakapusin. Basta, ano lang, kahit na may bagyo, nakatuntong ka pa rin sa bato. Sa mga pangako ng Diyos. 36. But I said to you that you have seen me, and yet you do not believe. Pero mo, kasama niya alaga, nagpangain siya ng 10,000 yan. 5,000 men. And another 5,000 yung family, yung mga babae. Nakalagay dyan, 5,000 men. According to the Bible scholars, 10,000. Kasi, sino nagbigay ng tinapay at isda? Yung bata. May baon. Siyempre yung bata, may nanay yun. Amen? Kaya yung pinakain niya sa pamagitan ng 2 isda at 5 tinapay, kumain ng more than 10,000. Kaya sabi ng Lord, but I said to you that you have seen me and yet you do not believe. Nakita nilang himala, nakasama niya ni Lord, nakasama niya, nakasalamuha, hindi sila naniwala. Ano sabi ng bukod dyan? Mas mapalad yung mga nananalig o nananampalataya na hindi nakakita sa akin. Sabihin mo sa'yo, katabi, mas mapalad pala tayo. Mapalad pala tayo. Nananalig tayo sa kanya salita, pero hindi natin siya nakasama. Nananalig tayo na siya yung Diyos na makapangyarihan, pero nagre-relay tayo sa kanya salita. Sa kanyang Holy Spirit, ang tanong, binago ba buhay natin ng Diyos? Amen. Binago. Kasi buhay. Kung hindi binago ang buhay natin ng Diyos, patay yung Diyos natin. Pinagaling tayo ng Diyos kasi buhay yung Diyos natin. Amen. Binago ng Lord yung buhay natin kasi buhay siya. Praise the Lord. Kaya pag nagpuri ka ngayon na mananampalataya na may salita ng Diyos ka at meron kang Holy Spirit, pagkagising sa umaga, parang natutuwa ang Diyos, buhay ang Diyos, tapos ikaw, natutuwa na lang Diyos sa atin. At hindi na pinagtataan natin ito, anak ko. Kinapos lang na isang kainan, parang nakatambak na sa kanya yung problema ng mundo ito. Dapat huwag kayong maglaylay balikat. Wala! Na! Gano'n tayo, hindi pinapakita pa natin. Problema natin. Kasama mo ang Diyos. Di ba, Brother Sken? Kasama natin ang Diyos. Amen. Ipagkagising mo pa lang sa umaga, kapag nasa iyo. Pero pagkagising sa umaga, labada ang aking isip. Tapos ka. Hanggang maghapon yan, maglalaba ka. Ang kagising sa umaga, pera ang kailangan. Hanggang maghapon, pera. Unahin mo na lagi. Be wise. Pagkagising mo pa lang, Lord, tulungan mo ako. Ganun tayo, hindi yung pagkagising pala, pagkagising sa umaga pala. Ano ba naman itong buhay na ito? Hanggang yan. Puro reklamo yan. Pagkagising mo sa umaga, naniniwala ako, Lord, kahit na hindi kita nakita. Pero ako nananampalataya. Sapagkat yung salita mo ay buhay sa aking buhay. Napatunayan ko yan, Lord. Dahil naliwanagan ako. Pinagaling mo ako, pinagpala mo ako. Pagamat yung financial, hindi mo ako pinagpala, pero darating ang panahon. Yung desire ko, yung sinabi mo, Lord, na sino man ang susunod sa iyo ay papagpalain. Isang araw, hallelujah, itong bahay kubo na to, na extension na ito. Ganun tayo. Hindi yung diba? Dami na akong patutunyan, mga kapatiran sa Pulinang. Dati, mga bansa lang sila, no? Ngayon, may pangkano sila. May nagkaroon ng kalye papunta sa barangay namin. Pero na rin silang motor. 2 wheels, ngayon, tricycle na. Isang wheel na lang para 4 wheels. Ganun na Diyos ay mag-promote eh. Palapakan natin ang Diyos. Diba? Dati nga, nung una tayo mag-minister, tinignan ko yung barong ko.
5 years or 10 years na ginamit ko yung pinagkasal ko sa kanya. Binili ko sa Fairmart ko. Oo, sa Carrito. Ang mahal yun nung unang panahon, yung pinagkasal ko eh. Pero, iniisip ko kung saan na yun eh. May pamahagi ko rin sa iba. Kasi hindi na luma. Alam niyo, kaya naman sa Diyos, hindi maluluma. Hindi maluluma. At kaya pagka nakalo ako, talagang hindi, yung mga suot ko, kala mo pa, para laging bago. Hindi po, yung ba, 10 years, 20 years. Depende yan. Depende yan sa nagtatala. Pag-alat ka na Diyos, huwag mo na problemahin yung lupa o ukay-ukay yan. Ang mahalaga, dala-dala mo yung kapangyarihan ng Diyos. Dala-dala mo yung anointing na yun. Alam nila na kasama mo yung Diyos. Amen. Amen? Amen. Alam nila na may pag-asa. Dapat gano'n eh. Amen? Alam niyo mga kapatid, bilang mga mananampalataya, ang dami na tayong patuto sa buhay. Sa totoo na. Kung bakit tayo bumalik ng balik rito, kasi nga, ang dami na tayong patuto. Ngayon ang gawin mo naman, bilang gante sa Diyos, patuto mo naman sa iyo. Huwag mo yan itago. Kasi mabubulong. Ilabas mo yan, express mo yan, para panibago ulit. Preso na yung patuto mo. Wari, nagkaroon ka ng blessing, itatago mo. Kasi baka malaman din siya. Kasi lumapat si Lord. Hindi doon, wala nang dagdag yun. Sabi na Lord natin, di ba, kailangan, pinagpala ko ng Diyos sa kabila ng pandemic. Hindi ko akalain na ganito may dumating sa akin. Huwag ko na sasabihin yung amang. Ano ba na? Nakuha nyo? Ang nakakalam lang naman ang Lord eh. Pag tapat ka, ibibigay mo sa Diyos. Amen? Amen. Kasi kailangan kahit na ganitong pandemic, kailangan tapat pa rin tayo. Kasi tapat ang Diyos. Hindi mo pwedeng bawasan yung timbangan ng Diyos. Ang tawag yun na mandaraya tayo. Kahit na anong yan, wala, pinagpapala ka, kailangan mo susunod sa Diyos. Bakit? Nung hindi pa tayo sunod, hindi ka tayo pinagpapala eh. Hindi nga natin alam ang buhay po natin. Kaya siya yung living bread. Pag sinabing living, buhay. Is the living God. Siya yung Diyos ng mga buhay. But I said to you that you have seen me, and yet you do not believe. Sa mga mananampalataya na hindi nakakita kay Kristo, ito lang po yun. Nakita mo ng liwanag. Nagkaroon ka na ng kapayapaan. Nakita mo na yung buhay mo ngayon at buhay mo tayo. Ibig sabihin, si Kristo nandiyan siya. Kahit na hindi mo nakita, nananalig ka, kaya kumikino sa Diyos. Panapakan natin natin. This is the bread of God, 33 and 34, the bread of life, 35 and 36, 47 and 48. Verse 47 and 48. Most assuredly, tinitiyak ko sa inyo, I say to you, he who believes in me has everlasting life. Naniwala ka sa ating Panginoon sa Kristo, grabe, may buhay ka na walang hanggan. Maaari, ang buhay po natin ngayon ay hindi kasiya-siya dahil sa dami ng mga problema dumarating. Pero may buhay na walang hanggan pa. Kaya huwag kang susuko. Pag ang kahirapan o pandemic na ito, o yung mga problema at suliranin niya sa mundong ito, medyo naapektuhan po tayo. Pero tayo, may masistan. Kailangan tumayo ka. Oo. Huwag kang kukubain niya na parang talagang wala ka ng pag-asa. Kahit na nakamas tayo, nakashare tayo, kahit hindi pa na ako ilala, sino ba yun? Pwede puwati sa akin. Sino ba? Nalala ka naman kasi sabi mo ba? Hello, Bishop. Siyempre, meron pa naman tayong pambansa kamalayan. Hindi pa naman tayo kanong may edad. Yung boses niya, ano ka ba talaga? Diba? Sarap. Nananalig ka, hindi mo na kilala. Tapos kumikilo siya sa buhay mo. Pero ka na buhay na wala ka. Yung iba pinagpapalit pa eh. Nasa kamay ka na ng Diyos. Yung iba tumatalon pa eh. Safety ka na, assured me. Secure ka na eh. Kaya critical
time, ang last days. Alam mo naman na, nasa loob ka eh. Don't entertain strangers. Don't entertain. Especially rebellious spirit. Mahahawa po kayo yan. I'll tell you. Maginig na po kayo. Pag napunta ang isang tao sa rebellious spirit, pagdating, pagbalik dito, iba. So, gusto po yung biblical. It's biblical. Galatians chapter 1, verse 1 up to 6. Pag mayroong mga ngaral, may iba sa inyo na pinangaral, sumpay. Sumpay first. Sa inyo yung chapter 1 ako. At, huwag nyo silang kapatigin. Bakit? Kasi may dala-dala na. Mahahawa. Parang poison, cancer po yan. Sinabi po ng Bible. Ito po yun. Kasi po pinag-iingat talaga ng Lord. Kasi yung espiritu na yan, napakatindi. Pag hindi ka nag-ingat, don't entertain. Kaya marami po. Amen? Kaya pinag-iingatan. Nasa Bible po yung sinasabi ko. Hindi sarili ko po yun. Nasa Word of God. Hindi ako nagsasalita rito sa kanaka. Ha? Hindi po. Nagsasalita ko rito, I am the representative, mouthpiece of God sa panahon natin. Ayaw na Diyos na mapahama. Yes. Ayaw. Kaya sabi niya, assuredly, tinitiyak ko sa inyo. Pag kayo'y nanalig sa akin, pagkaroon kayo ng buhay ko. 48. Sinabi niya na I am the bread of life. Dalawang beses, pangalawa, alam niyo, pag nagsabi ng Lord na makinig na kayo, 2 or 3 witnesses, the world shall be established. Lord, paano ka nagiging bread of life sa buhay? Yun ang tanong. Paano na ako hindi na mauuwaw pa? Paano na hindi na ako magugutom pa? Ano ba yung ibig mong sabihin, Panginoon? Kasi merong rema ang Lord. Pag sinabing Logos is the Word of God. Pag sinabing rema, kinakausap tayo ng Diyos personal sa pamagitan ng Kanyang salita. Amen? Kaya napakahalagang salita ng Diyos. Kaya magbasa kayo. Kasi kakausapin kayo ng Diyos. Habang nagbabasa ka, kinakausap mo ang Diyos. At pag nagrema yan, kakausapin ka na ng ating Panginoon. Biro mo, ang Diyos ang kausap. Yung iba, ayaw kausapin ng Diyos. Kausapin niyo. Paano kayo magipag-usap sa Diyos? Pag nanalangin ka, maniniwala ka, manampalataya ka ng Diyos nasa kanila. Sa una lang yan, pag nanalangin ka, maraming mga distraction. Kahapon nga, prayer kami dito. Fasting and prayer. 1 hour prayer kami. Una pa lang Tuk-tuk. Pumagsak yung nangyari ko. Mamaya-maya, may lumabas na po. Ang daming distraction. Kasi mananalangin kami, pag-usap pa sa Diyos. Kaya mo lang, huwag mo lang pansin. Nung una ko nanalangin, ang dami. Talagang ilang panahon yun. Minsan may mga langaw po, pasok rito. Minsan lakot dito. Kita mo, pa'y tulutan ng Diyos yun Para titignan ng Lord kung nakapokus ka sa Kanya. Minsan biglang pumalibag. Sige pa rin, bahala. Tinakuha na yung biglang agpas ng agila dyan. Parang magiramdam ko nagpas ako ng malaking agila Ganun Kita mo, tingnan nyo, mayroon Pero pag napagtagumpayan mo yun, gusto nyo matulog ng aga? Hindi nyo mamatay, matulog talaga. Sabi, misinterpret nyo ako tulog talaga. Huwag masakay ng Bible. Papay-paya kayo ng kaway. Kasi hindi mo mabasa ang Bible. Totoo po yun. Pag nagbabasa na ako ng Bible, nasa vision na po ako. Talagang pinipilit po Lord, tulungan mo ako. Hindi mo mababasa ang Bible ng buong taon pag hindi pinahintulutan ng Diyos. Amen? Pag hindi pinahintulutan ng Diyos, mabasa mo.
Pero pag nakita ng Diyos yung puso mo, na gusto mong basahin, pababasa sa'yo. Amen. Basahin niyo yung Bible cover to cover. Tignan niyo mga kapatid. Yun yung bread of life. Ang dami ka makukuha. Katalinuhan na lang tumulo. Oh, may apply mo yan sa buhay mo. Kaya yung mga ganitong ano lang, pagka ikaw ay bread of life, sinabi na, hindi ka na magugutom. Pag nanampalataya ka sa Kanya, hindi ka na mauunom. Grabe ang Diyos natin. Palakpakan natin ang Lord. Hallelujah. Praise God. Gusto nyo bang makamit ka? Libre! Libre! Ay, libre. Grabe ito. Bumaba na nga siya, umakyat ulit. Sa panahon natin ngayon, libre. Sabi ko sa kapatid, may ka ba sa libre? Sino ba naman ang ayaw ng libre? Isaiah chapter 50. Oh! Oh! Ibig sabihin, oh! Ibig sabihin, oh! Lahat kayo! Oh, everyone! Ano ibig sabihin? Lahat kayo na nauuhaw! Thirst, come to the water. Siyempre, pag nauuhaw, water yan. Wala naman na pagkain niya na sulit. Lumapit kayong lahat ng mga nauuhaw. Saan ka lalapit? Sa living water. Sa panahon natin yan, libre. And you have no money? Wala kang pera? Come, buy, and eat. Pero mo wala kang pera, kakain ka. Ang tindi mo pagka gano'n. Diba? Yes! Come buy wine and milk without money and without price. Walang pera. Ibig sabihin, matindi, libre. Kahit na wala kang halaga, wala kang kadala-dala, lumapit ka lang sa Kanya, libre! Oh! Why do you spend money for what is not bread? Bakit ginugugol nyo ang inyong salapi sa walang kabuluhan? Di ba? Yung iba ginugugol ng salapi. Ano kaya gagawin ko kay Lazada? Ayaw niya mag-ipon. Ayaw niya matagdagan yung pera niya sa panahon ng pandemic, naghanap siya ng gastusin. Wala naman akong pera, kupos na naman. Sa'yo pera mo, nasa online. Alam nyo, pag binigyan ka na rin ng pagkakataon ng pera, din natin alam kung hanggang kailan itong pandemic na to. Amen? Huwag kang mag-alala sa bukas. Pero pag kinastos mo lahat sa online mo yan, mag-alala ka talaga bukas. Tapos ka na eh. Why do you spend money for what is not bread? Are you wages for what does not satisfy? Mga sweldo, hindi naman kayo nakukontento. Listen carefully to me. Makinig kayo maigi and eat what is good. Ano yung good? And let your soul delight itself in abundance. Ano ibig niya sabihin? Ang satisfaction ay spiritual. Ang kakainin mo ngayon na pandesal, kakain ka uli mamaya ng kanin. Mamayang hapon, kakain ka uli. 3 times a day yan. Ang gusto ng Lord, yung pagkain, yung spiritual natin, yung soul. Kasi pag satisfy yung sa mo, abundance, ang yaman, hindi ka magre-reklamo sa Diyos. Kasi yung kakulangan mo sa buhay, siya ang magbibigay ng kakumpletuhan. Sabi na, listen carefully. Let your soul delight in abundance. Dapat ang yaman ng soul natin. Kasi yun ang eternal eh. Itong katawan na pinaghanda natin, na halos lahat, talagang pinagamitan, talaga naman, okay yun. Talagang piniprepare para sa health. Okay yun, pero huwag kang mag-focus yan. Kasi, may panahon ito, babalik sa alabok, galing sa alabok. Ang hininga ay babalik sa Diyos, pahiram ng Diyos. Ang hatulan yung kaluluwa. Yun ang hindi namamatay. At ang pagkain ng kaluluwa ay salita ng Diyos.
Yun ang bread of life. Palakpakan natin ang Diyos. Kaya nga mga kapatid, hallelujah, deep bread. The bread of life. Application. Matthew chapter 26, verse 26. Ito na si Kristo bago ipako. And as they were eating, Jesus took bread and blessed and broke it and gave it to them. The disciples said, "Take, eat, this is my body." We know. Diba? Pinapangaral niya sa John chapter 6. Ang sino mang lalapit ay hindi na magugutom. Ang sino mang mananalig ay hindi na siya magugutom. Ito na, bago siya ipako, bago siya mamatay. Yung bread na tinutukoy dyan, simbolo yung kanyang katawan. Kaya sabi niya, hanggat hindi nyo kakainin yung aking laman at iinumin yung aking dugo, wala kayong buhay. Kaya sabi ng mga alagad at sa mga tao na tinatanya na about 10,000, mabigat na pag-uusap ito. It's hard, see. Mabigat. Pero sabi ng Lord, pakainin nyo itong katawan ko. Inumin nyo yung dugo ko. Ay, siyempre, yung mga tao, it's a cannibalism. How can we eat your flesh and how can we drink your blood? How can we drink your blood? Cannibal, ang pagkaintindi nila ay literal na bread. Hindi mo kayang kainin si Kristo, ha? Sabi ko. Hindi, ganun mo. Ang sinabi ni Kristo, spiritual. Ibig sabihin sa kamatayan niya, alalahanin niyo siya kasi lagi siyang buhay. Pag nag-take ka ng bread na blessed and broke it and give it to the disciples and said, "Take it, this is my body." Buhay yun. Pag may karamdaman ka, gagaling ka. Pag nangihina ka, lalakas ka. Kaya pag nagkukommunion tayo, alalahanin natin yung kamatayan niya. Kasi buhay yun. Simbolo yung ating kinakain. The symbol of His body. Yung communion. Yun yung ibig niya sabihin. Kaya buhay ang Diyos. Kahit na bumalik na siya kanyang trono, ibabalikan niya pa tayo. Ganun tayo ka mga Diyos. Pero mababalikan tayo. Pero mo pag naniwala ka dyan, hindi ka mamamatay, natutulog ka lang. Grabe yung Biblia. Amen. Huwag nung ipagbalikan Diyos sa anumang kakay. Amen. Everybody say, Amen. palapakan natin. Siguro yan eh. Kaya nga buhay ang Diyos hanggang ngayon eh. Mararamdaman mo siya, yung presensya niya. Pag ikaw ay nahihina, pinapalakas ka niya. Pag ikaw ay nahihirapan, pinapayaman ka niya. Ang sabi niya, ako'y naging mahirap para kayo'y yumaman. Ako'y namatay para kayo'y magkaroon ng buhay. Amen. Kaya may buhay tayo. Sabi mo sa katabi, buhay ka. Ay. Hindi nyo ba alam na maraming buhay pero patay? Ano ibig sabihin? Maraming mga buhay kumikilos pero yung kanilang soul patay. Bakit? Hindi sila nananalig kay Jesus Christ. Yan yung mga buhay na kumikilos pero yung buhay na wala hanggang wala. Yung buhay, yung kaluluwa nila, pag tumingin ng Diyos, spiritually bankrupt. Bakit? Walang salita ng Diyos. Pag walang salita ng Diyos, parang itong katawan po natin, ang pagkain yan, meat, food, vegetable. O pag walang kayo, di malnourished. O, hindi ka abutan ng ilang taon. Ganun din sa soul. Is the living bread. Men shall not live by bread alone. Ang bread niya, ito na. Yung salita niya. Kaya, habang nagbabasa ka, pinulay-bulay mo araw at gabi, nabubuhayan ka. Oh, yes. So, yung pananampalataya mo, yung antas ng yung pananampalataya ay nag-grow. Tumitibay. Tumatatag. Kasi, may gamit sa iyo ang Lord. May layunin sa iyo ang ating Panginoon.
Ano, everybody say amen? Amen. Bakit ka nandito? Bakit ka niya ginawang anak ng Diyos? Bakit ka ginawa niyang liwanag? Kasi, hindi tatawag ang Diyos na wala siyang layunin. Huwag mong sabihin na hindi ka karunakaran. Huwag mong sabihin na mahirap ka sa buhay. Pag tinawag ka ng Diyos, mahal mo ka lang. Kasi mayaman yung Ama natin ang tumawag. Thank you, Lord. Walang insecurity pag nasa Lord ka. Wala. Huwag mo lang abusuhin kasi yung iba, pag may secured na sila, then they were at the highest pinnacle, pag tumingin sila, kita mo? Sumali ako sa iyo. Sumali ako sa iyo. Ayun. Tutubuan na po sila ng hydrocephalus. Yung hydrocephalus, lumalaki yung kanilang ulo. Nalalagyan ng tubig, kailan i-injection na niya. Sa pangalan ni Jesus. Kailangan mabawasan itong hydrocephalus na ito. Dapat gano'n. Diba? Kaya sabi ng Lord, huwag niyo titignan yung sarili niyo na mas mataas kayo sa iba, mas magaling kayo sa iba. Kung you want to become a great in God's kingdom, you must be the servant of all. Amen. Gusto ko pala maging great sa God's kingdom, abutin mo lahat. Magpakumbaba ka. Alam niyo, sarap pag-ibig. Amen. Ang sarap pag-ibig. Naramdaman niyo ba na kasama natin? Amen. Alam mo, makasama mo talaga ang Lord. 26-27. Then he took the cup and give thanks and gave it to them, saying, drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sin. Diba? It's the bread of life. It's the living water. Combination niya. Bread and water. Para hindi ka mabulunan. Kinumpito tayo. Bread, yung kanyang katawan, yung kanyang tubo, ay yung cup. Yan ang living bread na ating ginagawa. Kaya yan, pag ipabuhan mo yan, mararamdaman mo. Yung kahinaan mo, magiging kalakasan ng Diyos. Yung kakulangan mo, siya ang magbuhay. Kasi buhay. Kung may karamdaman ka, siya magpapagaling. Kasi buhay siya. Sino may karamdaman na matagal ng karamdaman? Hindi nyo ba natanong sa Lord, bakit tanong kayo buhay ka ba? Samantala yung guilty, wala na. Ibig sabihin, in-extend ang Lord yung buhay. Amen? Bakit minsan yung ating mga pananaw sa buhay, bakit ganito na lang ang buhay? Bakit hanggang ngayon, hindi ka na magputol? Baka sumubra ka lang ng complaint. Kasi hindi mo naranasan na buhay ang Diyos sa iyo. Pag maranasan mo ang Diyos, ay nasa iyo at buhay talaga. Hindi ka kailangan magre-reklamo. Satisfied ka? Lord, salamat po. Isang patutok. Takutan ko po. Nag-pioneer kami dito sa Dagupan. Ilang mag-college na po sila. Sa pahintulutan po. At talagang wala kaming pupuntahan. Pinalayas kami sa bahay. Dahil talagang wala na akong makapunta. Pero hindi nalaman ng mga tupa. Hindi kasi kami ganun. Pag nakita mo ako sa pulpito, hindi mo mahirapan ng kahirapan. Kasi hindi mahirap yung Diyos natin. Pinalayas po kami. May sumalo sa amin. Nakakita ka na ng bago ng bahay. Walang down payment. Ang ganda ng bahay namin na pinuntahan. Walang down payment. Sarap. Ang problema, pagdating namin sa bagong bahay, wala kami pagkain. Eh, walang Sunday service, umasa na kami sa Diyos. Baha. Walo kami, anin siya. Tapos may mga worker. May worker siya ng worker na naiwan. Wala. Walang worker kasi pati worker, pakalasan kasi gutom na eh. Dati yung isang galungkong tatlo, nung wala nang hiwain, yun ang sigaw. Kasi wala nang hiwain eh.
Magsilayas na. Amen? Wala na, kami na lang. 8 kami. Wala pagkain. Sabi ko, naka-video, ano pa to? Itaon mo yung mga plato. Maganda yung bahay. Kunyari, talagang daming pagkain. Sige sila, kain tayo. Prepare ka, prepare! Maya-maya, talaga namang mag-alas 10, alas 8, may kumatok. Ito, may edad na. Bihirang mag-church. Bihira. Ang tawag doon, occasion. Pag-okasyon. Di ba may mga pag-okasyon na mga kapatiran? Siyempre may mga party-party yan. Ay, huwag kayo matiso na. May matalang pag-okasyon. Pero kayo yung original. Dati, kumatok. Dala niya grocery. Grocery! Hindi lang grocery. Kulay blue. Dala, kailangan niya rin ito. Hinahanap niya tayo. Hinahanap niya kami. Dala-dala niya grocery baha. Walang masakyan. Kasi pinapahanap daw kami ng Diyos. Kaya pag nakusap na Diyos sa inyo, punta niyo si Lisa. Mag-reply na ba kayo? Kasi yung iba unattended eh. You cannot be rich right now. Diba? You cannot be rich. Kaya nag-uusap tayo, Lord, unattended. Pero buksan natin, pag nag-usap ang Diyos sa atin, privilege. Pero mo, yan ang mga patutupo na talaga naman alam namin na yung Diyos na pinaglilikuran natin ay Amen. ayaw ko lahat ay tumayo. Communion po tayo. Hallelujah. The bread of God, the bread of life. Hallelujah. The living bread. Who comes after Him, He will never hunger. And who have faith in Him or believe in Him, he shall never thirst. And it is free. Hallelujah. Praise God. Magandang araw po sa inyong muli sa ating mga subscribers at viewer. Kamusta na po tayo? At naway nasa maayos po kayong kalagayan sa patnubay ng ating Panginoon. At sa mga nais po na tumanggap sa ating Panginoon bilang tagapagligtas at Panginoon ang kanilang buhay, mangyari lamang po na kayo po sumunod sa maikling panalangin po ng pagtanggap. At buksan po natin ang ating mga puso't kaisipan para malaya pong makakilos ang Diyos sa ating buhay. Kailangan po natin ng tagapagligtas, gaya po na pinangaral po sa atin ng ating mahal na Bishop, na bread of God, yung tinapay na nanggaling sa langit, na nagbibigay buhay sa mga tao ay walang iba po kundi ang ating Panginoong Yesus. Kaya kung gusto po natin na magkaroon tayo ng masayang buhay, buhay na kasiyasiya at ganap, wala po tayong ibang gagawin kundi tanggapin po natin ang ating Panginoon bilang sariling tagapagligtas. At sa oras na ito, tayo po ay mananalangin. No? Sumunod po kayo sa maikling panalangin at pagtanggap at pigit po natin sumandali ang ating mga mata, itaas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko sa ating Panginoon. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, aming Diyos na buhay, salamat po sa oras na ito. Ako po'y lumalapit sa iyong banal na trono, nagpapakumbaba sa aking sarili. Patawarin mo po ako, Ama, sa lahat na aking mga pagkakasala, mga pagkukulang, at sa lahat ng mga bagay na nagawa ko laban sa iyong harapan. Patawarin mo po ako, linisin mo po ako, at gawin mo po akong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon at sariling tagapagligtas ng aking buhay. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Salamat po sa kaligtasan at kapatawaran
na aking natamo. Ito po ang aking samot dalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Salamat po sa ating Panginoon at sa ating po na tumanggap. Naway patuloy po kayong lumago sa mga aral ng ating Panginoon. Kaya huwag po kayong magsawa na manood at sumubaybay po ng ating programa dito po sa JC LGAA na matutunghayan po natin ng every Friday po 5 p.m. para sa ating General Bible Study at sa atin naman po every Sunday 9 a.m. po ng umaga dito po sa ating YouTube channel. Huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe, i-like at i-share po ito sa iba upang tayo po ay patuloy na mapagpala ng ating Panginoon. At sa mga nais po mga kapatid na siya po ay magkaroon ng tamang kaugnayan sa ating Panginoon, siya ay kailangan mga kapatid magtiyaga po na makinig at makinig ng salita ng Diyos sapagkat meron po tayong pag-aaral palagi po dito. At alam ko po ng lahat ng ating ginagawa para sa Panginoon ay hindi po yan masasayang. Lalo na po pagdating po sa ating kaligtasan. Gusto po natin di ba ng eternal life? Gusto natin siyempre yung mabuhay na nakakasiguro po tayo mga kapatid ng kaligtasan. At yan po ay matatagpuan lang po sa presensya at pagpapala ng Diyos na buhay. Kaya huwag po kayo magsawa na tumangkilik po sa ating programa ng JCLGAA. Maraming po salamat at pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless.